Okay guys, hi, welcome sa video natin, no? Tagalog lang to, Infinite Corridor Guide or Echoing Corridor. Ang Echoing Corridor merong 30 floors. 1 to 10 medyo okay pa yan. 11 to 20 medyo mahirap na. Tapos 21 to 30 yun yung pinaka mahirap. Okay? Pwede kayong pumasok mag-isa o kaya party. Pero syempre, mas advisable yung party. Okay. Party consists of 3 members only. Yan. Advisable, meron kayong 2 DPS, tsaka isang AB, isang healer. Bawal ang pets. Okay. Hindi nyo magagamit yung pets nyo sa loob. Bawal ang god weapon. Yung mga item, bawal yan. May mga item na bawal. Yggdrasil leaf, meron. Pwede yan. Pero mag-ingat kayo kasi may counter yung mga resu. I mean, bilang lang sila limited sa 10 per 10 floor. Kaya maging wise kayo sa pag-resu. Equipment wise, yan, mostly pang mobs at MVP ang gamit ko, pero mostly pang MVP. Okay. Okay, starting floor, mag-start kayo diyan sa NPC na yan. Mag-save kayo lagi, tandaan niyo itong icon na to. Kailangan kayo mag-save para pwede nyong i-load yung game nyo, parang memory card. Mag-start kayo ulit dyan. Paliwanag ko lang yung icon sa right. Ito yung floor. Kung anong floor na kayo, this is first floor. Itong parang cut na to, BCC, ayan yung coin nyo. Pera nyo yan. Pwede nyong pambili ng mga items later on. Itong susi, yan, kailangan nyo ng 3 susi para maka-exit sa floor. So kung gusto nyo makalipat ng floor 2, kailangan nyo mahanap yung 3 susi. 3 susi na yan, madadrop yan sa kada floor. Ito naman yung bungo, yan yung resurrection count nyo. So meron lang limited na 10 kada 10 floors. So 1 to 10, 10 ang limit. Kaya mag-ingat. Item, dito nakalagay yung mga item na mapupulot nyo later on, magagamit nyo sa game. Kita nyo nakablock yung ibang item, di ba? Battle info, mga damage, etc., threat, ganyan, parang Thanatos. Okay. Save na tayo. So napagkasunduan namin, no, gilid muna unahin namin. It's either clockwise o counterclockwise. Yan, ito ang mob floors, yung bungo na ano, icon na ganyan. Madali lang yan sa una. Just kill all mobs. Ayun, nakakuha tayong susi. Oh. Meron na kaming isang susi. Tsaka 5 coins. Ito naman yung MVP floor, guys. Ayan, makita nyo yung icon. Parang skeleton na may, ano, may crown. It's either mini or MVP ang lumabas dyan. Swerte nyo pag mini. Ayan, mobs na naman. Floor 1 to 10, okay lang. Ayan, may nakukuha ang mga items. Mga items, self-explanatory naman. So, babasahin mo na lang. Basta merong mga items na ano dyan, importante. Ito naman yung NPC room. Pwede kayong bumili. Shop. Ayan, secret shop room. Ito guys, yung importante. Kailangan nyong kunin.
osteoacusis chip. Parang ano yan, fly wing. Okay? Magagamit nyo yan pag mga higher floor na, i-reserve nyo. Once na nakakita kayo yan, bilhin nyo guys. Importante yan. Magagamit nyo yan pag malakas yung MVP na makalaban nyo, hindi nyo kaya. Click nyo agad yan. Para matele kayo sa ano, spawn point. Importante yan. Sobra. Ito yung ano, pwede kayong mag change job, pwede kayong mag heal up dito sa room na to. Restroom talaga. Yung makikita nyo naman, tingnan nyo dito sa system message. So meron na tayong tatlong key. Hanapin na lang natin yung exit. Yung exit portal. Ayan, MVP. Huwag kayong magtumapak dyan sa mga violet na yan. Madali lang yan. Mga MVP 1 to 10. So wala pa rin, no? Makikita nyo merong dalawang mob room, dalawang MVP room, tapos isang exit room, tsaka isang mechanic room. Yung mechanic yung mga traps, makikita natin mamaya. Ayan, yan ang mechanics room. Technique dyan, gilid lang kayo, dun lang kayo sa kulay pink. Una, hindi pa namin alam eh, so pakalat-kalat pa kami. Deadly yan pag tinamaan kayo niyan, lalo na sa mga later parts. O, diba? Pasaway lang. Pero nakahabol kami, so hindi nag-count yung death. Makikita nyo dyan, machinery, succeed. Ang trap room, ang machinery room guys, meron yan dalawang klase. Mamaya makikita nyo yung isa pa. Yan, madali lang yan eh. Meron bang isa na ano? Medyo complicated. Okay. Exit na tayo. Ganun lang bali. Yung pinaka basic niya guys. Ayan na yung exit room. Tandaan nyo yung icon na yan. Dito sa exit room, makukuha nyo yung mga rewards. Yan. Brave's Holy Emblem. 10 nakuha natin. Currency yan. Parang ano. Pag clinic nyo, ma-open nyo yung shop. Pwede kayo mag-buy ng mga items and costume. Okay, level 2. Ganun ulit. Save. So, counterclockwise naman kami, no? Mob room, again. Dali lang yan, easy-easy lang. Exit room, agad yun nakita namin. Okay. Hindi pa gagana yan kasi isang susi pa lang eh. 1K pa lang. Minsan nagdadrop yung room ng key. Minsan hindi. Iwas-iwas lang sa mobs. Huwag kayong papalapit sa mobs. Ayan, nagdrop siya ng key. Keys obtained. Nakikita nyo dito. Shop na naman. So, meron na tayong 35 na coins. Yung team captain lang makakabili sa shop, guys. Yan, mga self-explanatory naman yan. Pero hindi naman kailangan. Additional lang yun. Basta ang pinakakailangan nyo yung mapa. Tsaka yung, ano, parang flywing kanina. Yeah, MVP, madali lang yun. So
MVP tsaka mga traps minsan magkasabay. Ayan, trap room. Ayan, oh. Iwasan nyo yan. Trap room. So, stay lang kayo dyan sa kulay pink. Huwag nyo nang subukan yung mga spikes. Hindi pa namin alam eh, kaya ayan, papakamatay pa kami. Diyan lang kayo sa pink. Okay, after nito, ipa-fast forward ko na sa mga ano, higher floors para makita nyo yung difficulty. Yun, meron na naman tayo nakuhang Brave's Holy Emblem tsaka Food Voucher. Okay, fast forward ko na sa mga higher floors. Hanap tayo ng isa pa. 7th floor pa lang pala to. Ayan guys, so pag naklik nyo yung item, lalabas yung parang pinaka-bag nyo. Ito yung mga items na pwede nyong gamitin. Shared yan by the party guys ha. So pag gumamit kayo ng iba, mababawasan din lahat. So ito ang importante dyan, yung fly wing. Parang fly wing na. O steel chip na ganyan. Double damage next attack. Ayan, self-explanatory naman yung mga item. Floor 9. Okay, fast forward na tayo sa mga higher floors. Floor 12. Mga 12 pataas, madali-dali pa. Mga 15 pataas, 20 pataas yan. Medyo hirap-hirap na yan. Mora coins. Maganda yung mga rewards dito guys, sulit na sulit. So meron, pag meron na kayong tatlong keys, alis na kayo, exit na kayo. Wala nang sense magstay. Unless gusto nyo mag-collect ng coins para dito sa shop na to. Ayan, bili agad ng ganyan. Osteo-acasis ba yun? Osteo-chip. Pang-tele yun. Mamaya gagamitin natin yun. Okay, forward ko lang konti. Spashire. Diyan kami medyo natatagalan, makunat pa rin eh. Tsaka yan, oh, yung nangahabol na yan. Mag-ingat kayo dyan. Talagang napatay pa ako. May bawas sa XP pag namatay kayo, guys. Skip-skip lang natin. So ganun pa rin, punta sa NPC, save. D
Hindi na namin tinignan, no? Dapat lagi nyo titignan yung shop. Baka may osteochip. MVP na naman. Howl Duke. Later stages, malakas na yan. Sa upper floors, grabe yan. At least for us. Kaya nyo yan. Yan, guys. Ngayon, alam na namin, di ba? Nandito lang kami sa pink na, ano, pink na aura sa left side. Medyo makulit yung pari namin, eh. Ayan, oh. Sinusubukan niya kung gaano kasakit yung shuriken. Okay. Clear mobs. Yung mobs nga pala, guys, paisa-isa lang hanggat kaya nyo. Paunti-unti lang. Lalo na sa mga higher floors, malakas na yan. Kaya kayong i-one hit nyan. Tsaka meron kayong dapat unahin dyan sa mga mobs, yung mamaya makikita nyo. May nagsuspawn dyan, eh. May mobs na nagpaparami ng iba pang mobs. Iba yung pangalan niya, makikita nyo mamaya. Slavery. Fire of Slavery ba yun? Parang ganun. Kailangan unahin nyo yun hanggat maaari. Tsaka yun kanina, oh, may NPC event. Lagi niyong kakausapin yun. Random event triggered. Kasi may binibigay na ano yun, eh, stats. May binibigay na item. May mga reward. Kita nyo, babalik kami, di ba? Pwede nyong balikan. Kausapin nyo yan. Tapos mamili kayo dyan. So, ang nabili ko, box. Ngayon, binigyan niya ako ng item. Minsan, stats binibigay niyan. Strength plus 10, ganyan. Para lang dito sa ano, syempre. Infinite corridor. Okay, guys, pag natapos niyo yung 10th floor, ang reward na makukuha niyo ay isang tail item, memory secret book. Ayan ang stats niya at ang deposit reward. Preview natin. Ang itsura niya. Okay. Pag natapos nyo naman yung 28th floor, makakuha kayo ng headwear na Blue Rainbow. So, ang stats, yung deposit niya. Preview natin. Ayan siya, parang kumikidlat. 20th floor yan. Okay. At pag natapos nyo naman ang pinakahuli, ang 30th floor, meron kayong Stellar Wings. Okay, ito ang stats. Ang deposit, preview natin. Yan, napakaganda. Okay, 38th floor. Kaya sulitin nyo, guys. Okay yung reward nyan. Isa pang item na makukuha natin doon ay itong Brave's Holy Emblem. Yan, makakabili kayo ng mga item at pinaka-okay sa lahat ay itong Beast Doll Series Costume. Okay, kailangan mo ng 360. Ang nakuha lang namin sa loob ay 292. So I guess dalawang week nyo siyang ipa-farm, no? Next week makakabili na tayo nyan para ma-preview. Okay, so sulit na sulit yung mga rewards. Kasama na doon yung mga makuha nating runes. Yan, marami tayong nakuhang runes dun sa loob. So ayun, guys, ganun lang. Ngulit na to, hindi ko na na-record yung iba.
Basta pag mahirap yung mga MVP sa higher floors, gamitin yung pang tele, osteo chip. Tele kayo agad para maiwasan nyo yung MVP. Isa pang tips itong resurrection nyo, kailangan maingat kayo dyan. 10 lang yan kada 10 floors. 10 floors ibig sabihin 11 to 20, 10 lang. Pag naka ano, pag naka 10 na kayo, wala nang reso, bawal na magreso. Yan yung map, importante yan. Okay guys, sana nakatulong yung guide kahit papano. Mas may explore nyo yan, mas matututo kayo pag ano, kayo na yung nasa actual guys. Unang pasok namin dyan, it took us 2.5 hours to complete. Pero mga next na pasok namin, mas mabilis na syempre. Alam na namin yung mechanics kahit papano, may experience na kami. Okay, pasalamatan ko lang yung mga team members ko na sumama sa akin sa Echoing Corridors for 2.5 hours. Si Storm Bugel, si Rowe, ang aming Chronomancer, malupit na DPS, at ang aming Saint, si Jarek Arvin Tan, ang makunat na priest na pasaway. Maraming salamat. So ayun, sana nakatulong sa inyo tong guide na to kahit papano, and see you on my next video.